Magandang gabi sa inyong lahat, mga kandusanan. Live ta karon sa among kandusanang istasyon na wala pa tahon marehistro. O karon mga kandusanan, aduna ko'y basahon nga sugilanon sa usa ka babayi nga si Chabilita, nga taga Inayaw, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Grabe gyud ni iyang problema mga kandusanan, kay gipaabot pa gyud niya diri sa among istasyon. Sa istasyonan ni Ate Laika Bern. Ngayon mga kandusanan, narito ang kanyang sulat at babasahin ko ngayon sa inyong harapan. Magandang gabi sa iyo, Ismael. Paalam, wala akong balak makipaghiwalay sa iyo. Binigyan lang kita ng space para maayos natin ang dapat ayusin. Pero, tadhana na mismo ang gumawa ng paraan para tuldukan ko na yung pagmamahal ko sa iyo. Sobrang sakit ng ginawa mo. Ano bang kulang? Lahat naman binigay ko. Lahat naman ginawa ko na para sa'yo. Pero, huwag kang mag-alala. Di kita guguluhin. Hahayaan na kita sa kanya. Kung siya na ang mahal mo, kung sa kanya ka na masaya, kung yun ang magpapatahimik at magpapasaya sa iyo, sige, pinapalaya na kita. Siguro nga, hindi tayo ang itinadhana. Siguro nga, di tayo para sa isa't isa. Ang alam ko, ikaw para sa akin. Minahal kita ng sobra. Sobra kitang minahal. Alam mo yan. Alam na alam. Kung darating man ang oras na ma-realize mo na mahal mo pa ako, wala kang babalikan. Walang-wala ka nang babalikan. Tinapos mo na. So, tapos na. Kaya, tatapusin ko na din kung anong meron sa ating dalawa. Sobrang mahal kita. Kaya, papalayain na kita. Mga kandusanan, mao kitong sugilanon sa atong letter sender nga si Chabilita kabahin sa iyang hinigugma nga si Ismael. Ang akong ika-advise sa imo, Chabilita, unta makamove on ka na sa nangyari sa iyo. Kasi hindi madali yung problema mo kabahin sa imong hinigugma nga si Ismael, na naghanap siya ng ibang babae. Pinagpalit ka sa ibang babae. Huwag kang mag-alala. Tama ka. Ginawa mo na lahat. Pero para kang Ismael, kulang pa rin para sa kanya. Huwag kang mag-alala, Chabilita. Dahil ang Diyos may inilaan na pag-ibig na magmamahal sa iyo ng tunay. Tunay na lalaki na magmamahal sa iyo. At siguro nga, hindi kayo para sa isa't isa ni Ismael.
Tadhana na siguro ang tumapos sa inyong relasyong dalawa. At pasalamat ka sa tadhana na dumating dahil may matutunan ka sa pag-ibig. Sa pag-ibig na tunay na para sa iyo. Ug maura kadtong akong ika-advise sa imo. Amping permente. Duko-duko sa ubos. Basin na ara sa ubos ang lalaki na tunay na magmamahal sa iyo. Ug daghang salamat sa imong gipadala nga sugilanon sa imong kinabuhi. Maraming salamat sa iyo, Chabelita. Mga kandusanan, mao kadtong sugilanon sa atong letter sender nga si Chabelita nga taga Inayaw, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Ayan. Thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Ani Nohon. Thank you so much.